Tara. Hello guys! It's Babe! It's Dayan! Walang energy. Ang buhok ko. Ang buhok kong tatayo na naman guys. Kain tayo guys! Ang ulam namin is French toast. Yun lang. French toast. Wala kasi kaming maisip na ulamin. Lagyan mo ito. Masarap to. Hindi ako ito no. Pwede na ako dito. French toast with cream cheese. cream cheese. Strawberry cream cheese. Mahilig siya dyan. Sarap kaya yan. Strawberry cream cheese. Dami-dami naman. Yun ang flavor niyan. Apa? Sarap. Titi lang ako. Hamate. Water lang. Parang payat. Water lang. Siguro init na natin. Pagkaganit, tatapan mo agad yung tubig. Pwede tayo ng ating baon guys. Meron pala akong pasta dito. Yan, yummy. Lagyan ko lang ng chicken, tapos lagyan ko ng parmesan. Doon ko na lang siya iinitin. Kahapon pa to eh. Yan. We love cheese, oh my god. Okay, okay na yan. Lagyan ko ng parsley. Parsley. Parang restaurant. In-order sa restaurant kahapon pa pala to. Okay na. All goods. Okay na. Baon for today. Babaon tayo ng ganito guys. First simuhan. Masarap to. I will always be there. Eh, parang tira na to. Sino mo? Pwede mo ba to? Okay. Ito yung siguro talaga yan. Kapalan mo yung balat. Tanggalan mo ng kapalang balat. Pinakagitna lang. Ganun talaga. Same. Dami ko na-try dito ng mga prutas na wala dito sa Pilipinas. Sa malalamig lang ba ito na bubuhay, babe?
Ha? Yan yung pinupunta lagi ng mga ibon. Bakit? Masarap naman talaga siya. Minsan hindi na nakakain ng mga tao. Ang tamis eh. Ano ba to? Good for the brain? Alam lang naman ito sa likod ng bakla. Hindi naman lang. Iba hindi masyadong gusto to. Hindi, pero parang hindi. Siyempre, minsan hindi na nakakala ng mga tao. Okay na ako dito. Mabilis ang lunch. May 08 pa naman. Bakit pa? Ang lipstick mo na ako. Siyempre. Guys! May dalang pagkain si Mister. Pero siya, grabing kumakain no. Pork chop. Pork chop guys, niluto niya. Yan. Sorry, kakatapos ko lang din kumain. Thanks babe. Sarap kumain. Sarap kumain. Meron ako 30 minutes break eh. Pataba. Pampataba. Hello guys! I'm back! Ano na yung tawag ito? I'm okay na. Nakauwi na tayo guys. Oh! Guys, nabasag na siya guys. Nabasag ni Yupi guys. Hindi si Bax ang nakabasag sa Yupi. What did you do? Oh, bakit si mabasag? Pangit talaga ito nalalagyanan. Nasa slide eh. Hindi na talaga tayo ng bagong ganito. Hala, oy! Ay! Ano na ngayon? Asan na? Wala na tayong lalagyanan yan. Oh my goodness. Dagdag trabaho. Ayan guys. Sayang naman ang lupa. Lipat muna natin dito para kung makahanap tayo ng pot na pwede sa kanya. Bigay lang to sa amin eh. Bigay lang ng kapatid ni Melody po. Sayang naman, nabasag natin. But that's okay. Yan talaga ang buhay. Move on, move on! Murag uyab! Ay, giaan na itong popotyon. Woo! Grabe. Grabe yung buhay. So, yung pot, guys. Kwapa, ba yan ang pot? Uy. Binigay ba yan guys? Sabihin nila no. Nasaan na yung pot namin? Ba't ba nyo hindi na wala na yun? Sira na. Nabasag na. Ito kasi medyo slide talaga siya pag meron nakakatama sa kanya. So, bye-bye na talaga sa kanya. Ito. Ano ko, nabubuhay pa kaya ito nakaganito lang? Meron pa naman siyang sa loob guys. Hahanapan lang namin siya ng pot ngayon. Baka makahanap pa lang kami. Alis kami. Si Melvin nag-change oil lang guys. Sa kanyang sasakyan. Labas ko muna siguro to. Si Bak, pinalabas ko kasi hindi nakakatulong. Mas lalo pa niyang kinakalat ang mga balas. Balas, oy! Hindi balas, mga lupa. Ngayon, bubakyumin na naman natin yan. Saya-saya.
Hindi lang guys. Guys, nandito pala kami sa sasakyan. Saan pala kami? Nagsauli lang kami ng oil. Ano sabi mo? Sinauli lang namin yung oil guys kasi bawal yun siya itapon kahit saan dito. So dapat itapon siya. Ibalik siya sa basta meron siyang tapunan. Kasi inaano nila ay grabe naman yun. Nire-recycle ba nila, babe? Sure ka dyan? Kaya yun. Bawal kasi siya itapon sa basurahan, guys. Yung mga gano'n. Ikot-ikot tayo. Para tayo nag-rides. And then, we're going to, tapon lang namin. Sunod-sunod lang ako. Sama-sama. Nandito kami sa guys, Sephora. Diba? Ang ganda ng kanilang perfume. Gucci guys, pwede nyo lang i-try on. Okay, perfume lang tayo. Ano nito? Grabe naman. Saan ito? Ang bango. Ang bango ito. Sweet floral. Bango. Hermes guys. Versace on the floor be. Amoy natin. Hindi ko siya ma-appreciate pag ganito. Kailangan ko siya spray. Spray natin dito. Pwede naman tester ito eh. Pwede mag-test dito guys. Ano ba ko? Ayaw. Uwi naman. Ang kumot. Versace guys. Nandaan lang kami dito eh kasi Prada guys. Mamatay na. Yung bang. Malagot ko. Ito si Melby. Siya yung pinapatry ko tapos inaamoy ko sa kanya. Bango. Uy. Uy, kumot. Ito si... Guys, meron ng linlang. Nanonood na naman kami. Addict na talaga kami, guys.
Nasa bahay na kami kanina pa. Galing na nanay niya. Seryoso. Kahit antok na yan. Hindi na ba? Na ang linlang. So, how's your review, babe? Do you recommend this to people? Huwag mo na panoorin yung episode 14. Guys, ang pangit man, guys. Uy, hindi kami satisfied. May nabili pala kami kanina, guys, sa Sephora. Foundation siya. Tower 28. Nakita ko lang to sa isang video na maganda daw siya sa... May SPF kasi siya. SPF 30. And then, for ano siya? For sensitive skin, like me. Kasi na, di ba? SPF 30, tapos ano siya, guys? Safe for sensitive skin, won't cause breakout. Tignan natin kung totoo ba talaga ang hype. Tower 28. Yan siya. Tignan natin. Okay ba talaga siya sa ating skin? And then, ano siya? Ang hinahanap ko kasi yung meron siyang SPF. Yun yung gusto ko talaga. Yun lang naman. Ano lang kami doon, nag-spray-spray lang kami ng mga pabango. Ang bango-bango na namin. Bango. Yun lang, guys. Ano pala ang video ko today? See you again on my next vlog. Papu!